Okay, palapakan natin ang Diyos natin. Okay, so... Okay, so may gagawin tayo dito muna for a moment. Medyo mainit na yun. Naramdaman mainit ba dyan sa part na yan? Ha? Naramdaman ko yung init eh. Bakit kaya? Ano na? Malamig na niya sa part na yun doon, no? So may camera mainit. Pero malamig po siya. Jerry. Okay, so anyway, lapit na lang po tayo dito para kung sakaling mainit sa part na yan. Ano? Okay. Mainit ba dyan, Kuya Chris? Mainit sa part na yan? Hindi naman. Okay, sige. Okay, so bago tayo mag-start sa message natin, sino ba yung bagong dating? Si Rose, tapos si Kuya Raf, yung hindi nakapag-pray kanina. So bigyan ko tayo, magbibigyan ko ng 5 minutes sa everyone na encourage. Sulat tayo dun sa, okay, again, yung promise wall, susulat mo dyan, ano promise sa'yo ng Lord, ayun yun, no, sa likod, ano promise sa'yo ng God, sulat natin. Tapos dito sa waiting wall, anong gagawin natin dito? Yung pamilya, ano ba? Friends, may lahat ng taong gusto mo ipag-pray, pag-pray na doon. Tapos prayer request, kung may prayer request ka sa buhay mo, kung ano man yan, gusto mo yumaman o ano, ayun, pwede natin lagay doon sa basket. Yung pink na basket, yung magandang ginawa nila. Yan. Kasi ito, para sa mapa sa daigdig, kung meron si Lord nilalagay sa puso mo, na ipag-pray, pag-pray natin. Pwede ba yan? So, I'll give another 10 minutes. Ikot lang tayo. Pray doon. Pwede ka magsulat na kahit anong gusto mong isulat. Ano ba sinusulat ko, Kuya Mike? Declaration kung anong gusto mong mangyari at gawin ng Diyos sa buhay mo. For example, yung sinulat ko doon, Balm International, one day, magkakaroon tayo ng churches sa ibang bansa. Nakalagay doon, stadium. Stadium, ano ibig sabihin? Mag-hold tayo ng regular worship service sa loob ng isang stadium. Diba? Then finally, talagang na si Ma'am Ellen. Ayan, tapos yung last one, yung house of worship, na magkakaroon tayo sa sarili nating center. Okay? So, tapos at the same time, yung Jeremiah 3:3, nakalilang yung verse doon. Sino kapisado yung verse na yun? Hindi. Call to me, and I will answer you, and I will show you great and mighty things. Hindi ka nagbabasa ng Bible. Okay. So sabi doon, call unto me and I will answer you. Ibig sabihin, yung sinusulat mo doon, is a form ng what? Ng prayer. Kasi dinideclare mo, Lord, naniniwala ako na sasagutin mo yung mga panalangin namin. Amen? Mga kapatid, hindi lang yan basta ginawa. Kanina bago kayo dumating dito, pinag-pray yan. As in, pinag-pray namin isa-isa lahat ng pader na yan. Kaya kung amoyin nyo, medyo amoy oil yan. Hanapin nyo na lang kung saan bahagi. So, pinag-pray yan. So, can we do that for 10 minutes? Ikot lang tayo, tayo po tayong lahat, then let's just pray. Let's just gather together. Lahat ba nakapag-pray ng lahat ng pader dito? Okay, so let's stand and let's just gather around. Let's go around, gather around. Ilan naman yung battery mo? Yung camera? Zero na. Zero na. Ano na lang? Last one.
Sino ba? Wala na may prayer request? Dito, marami pa.